wicked servants preach things to our ears, we would know therefore what these things mean. Okay, hintayin tayo sa pagbabasa. For all the Athenians and strangers which were there spent their time in nothing else but neither to tell or to hear some new thing. Then Paul stood in the midst of the mars field and said, ye men of Athens, I perceive that in all things ye are too superstitious. For as I passed by, I beheld that your devotions, I found an altar with this inscription, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship, him declare I unto you. God hath made the world and all things therein, seeing that he is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. Neither is worship with man's hands, as though he needed anything, seeing he giveth to all life, breath and all things. And hath made of one God all nations of men for to dwell on all the face of the earth, and hath determined the times before appointed and the bounds of their habitation. That they should seek the Lord, and if haply they might feel after him and find him, though he be not far from every one of us. For that he and live and move and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also his offspring. Okay, sige, let's pray. Panginoon, maraming salamat sa mga salitang ito, Lord. Matutuwa ni Paul, napakaganyang kanyang mga ginawa, dakilang ginawa, Panginoon, sa inyo, paglilingkod. At talaga namang na-meet, Lord, ang pangailangan ng early churches. We pray na hindi po sa amin dito sa ginagawa namin. We pray na kayo po yung mulugod sa amin. Ginagawa. Kasi yung mga bago dito, Lord, na matuto rin po, Panginoon. Makita nila na kailangan nila ang salita ng Diyos, ang salita niyo po. Ang instruction sa aming buhay, hindi namin alam ang gagawin namin sa kung wala sa kung wala kami sa inyo, hindi kami nagagabay ng salita, Panginoon. So, we pray kayo, Panginoon. Milos, alalati. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Mga po na po. Hey, good afternoon. So, mabago na to. Sino na lang luma dito? Kayo lang. Ang ganyari. Si Inigo, si Pamela. Part 1. Si Jackie. Okay, so ganun talaga eh. So, ito, pero ito maganda. Puro lalaki naman. Excited ako pag mga lalaki. Kasi makakulit, di ba? Hindi. Ganun ang lalaki, makulit sa una, pero pag naturuan, di ba? Sinong pastor, lalaki mo, babae? May pastor bang babae? Lalaki. Meron actually, pero peke yun, hindi yung tama. Sa Bible, lalaki, pastor nga eh. So, pero yung mga taong sumusuway sa salita ng Diyos, eh, harap-harapan yung kanilang ano, pagsuway, no? Gusto nila, babae nagtuturo sa kanila. Babae matapang. Sino matapang sa bahay niyo? Babae, lalaki? Iba-iba tayo, di ba? Pero dapat, ha? Sinong boss? Ha? Yung anak? Meron pelikula ba yung Boss Baby? Baby Boss. Gulo nun, no? Eh, yun yung mga pelikula para, ano eh, mapansin sila. Ay, bring water, sorry. Ano pagkula natin? Nasa sakyan pala, sorry, Stephen. Sasakyan. Tubig. Ito na natanggal. So, dapat lalaki kasi yun ang role niya, di ba? Leader sa tahanan, leader sa church. Actually, dapat kahit saan eh. Pero iba lang ano natin ngayon, sitwasyon natin. Yung mga lalaki na babakla na, yung mga babae. Ano? Pinapanguna. Ay, may bakla ba dito? Hindi welcome bakla. Hindi, wala ka. Hindi, wala ka. Ano nga yan eh. Nasa rin yung tubig ko. Okay. So, bawal yung bakla ha. Tomboy, ganyan. Nasa na ba ako? Thanks. Stephen, natuto ng pakanta, no? Konting ngiti na lang, anak. Ayun din na.
So, naalala nyo ba saan tayo tapos? Na magkaan ko dito eh. 13. Na, ito ba tayo talaga nagtapos? Kita ko ba last time? Okay. Hindi, tama, yun yun. So, ang nakita natin dito sa sinundan na naman siya, di ba, ng mga Hudyo. Okay. Naalala ko tuloy, magkakaroon tayo ng isang ano, message about this. Kasi napaka-importante, hindi maintindihan tao, nalilito, dami ng gugulo, dami ng luloko. So, i-address natin to. Pero tayo, sa mga umatid sa Thursday, napansin nyo, laging kalaban mga Hudyo, di ba? Bakit? Kasi nga, sila nagpapatay kay Jesus, naingit sila kay Jesus. Ito, okay, makikita natin. Ano yung nag-ano sa kanila? Envy. Ingit sila, yung asamahan ni Jesus, mumbiya, tinatalo na sila. Mas matitindi pala sa Bible. Isa matala sila, nag-aral sila ng ilang taon. So, pero hindi pala nila nintindihan. So, alam nila yun. Na kahit tayo ngayon, nari, well, pinaka-pogi dati dito si, ano, laging bida ko nari, si Prince. Si Pastor, laging, Prince Mogi, Prince Mogi. Eh, may bago ngayon, si Sean. Ah, wala ka na, mas pogi si Sean. Naiingit ka ba? Ah, hindi dapat, di ba? Pero yung mga taong hindi alam kung saan sila nakalagay, saan nilalagay yung sarili nila, ba't sila naiingit, di ba? Especially pag lingkod ka rin ng Diyos, lingkod din siya ng Diyos, walang ingitan, di ba? Lingkod lang ng lingkod, aral, and then, ito pa rin natin yung kalooban ng Diyos, di ba? Mga bahay, minsan ganun din eh. Dati ako pinakabaganda, dumating si Quinn, hindi na ako. Ganun yun eh, minsan ha, hindi dapat ganun. So itong mga to, yung mga Hudyo, sinong bida dati? Mga Hudyo. So sila yung may Bible, okay, sila yun, exclusive sa kanila yun. Sila yung nakakalam ng salita ng Diyos, eh dumating si Jesus. Ano nangyari? Diba? So pinagtuturo sila, pinagtutuligsa sila, kasi nga, yung ginagawa pala nila, mali-mali na, may tama, may mali din. So, pinoint out ni Jesus yun, tapos na-expose silang mga phony sila. Alam niyo, phony? Mga kunwari lang. Okay, last na yung mag-ECR, ha? Okay, so, ganun na nangyari. Kaya galit ang mga Hudyo sa mga Kristiyano. So, at si Paul, sinusundan siya, ginugulpi dito, aalis siya dyan, tapos susundan na naman siya. Ano ba itong problema na itong mga tabatang sinusundan? Nakita ba kayo ng gano'ng mga bata? Ngayon, nag-away, kunwari lang ha. Kunwari, si Harvey is mabait. Nag-away sila ni Reg. Kunwari lang. O di sige, maghiwalay na lang tayo. Para wala nang away, di ba? Yun yung isa sa mga ano, di ba? Ay, pumunta na si Harvey dito. Sinundan pa ni Reg. Para awayin lang. Tama ba yun? Kasi kung ang problema mo lang, kunwari, masikip dito, or gagawin ko isa, hindi kayo nagkakasundo, hindi maghiwalay kayo. So, pero pag sinusundan nyo siya, sinusundan mo na siya para lang awayin, ibang level na yun, di ba? Ibang level na ng kalokohan yun. So, ganun din minsan, mga babae, ha? Kahit sa Facebook. Yung iba, di kung ayaw mo talaga sa niya, di block mo. Diba? Alam yun yung block? Ayaw mo siya makita, i-block mo siya. Iba hindi, ang gawin, susundan. Tapos mag may post. Titirahin. Ang tindi na. So, gusto ko lang i-point out yung mga Hudyo nga ay kalaban ng Christianity at ni Jesus. Okay? So, yan. So, si Paul, nagginagawa lang naman niya yung minandato sa kanya. Sinusan din siya ng mga Hudyo. Huwag maingay. Ilang minuto lang to. Ha? Okay, so ito nangyari. So, umalis na nga si Paul kasi ginugulpi na siya doon sa isang lugar last week. So, pumunta si Paul sa Athens. Medyo naumpisa na nga natin to. Alala ko na. So, siyempre, si Paul, di naman baka paghintay. Ano magawain niya? Missionary siya eh. So, ginawa niya. At wala nang ginagawa niya, preacher siya, nag-preach siya. Eh, napansin niya itong mga taga-Athens. Eh, talagang, pag sinabing holy given, ibig sabihin talagang, ano bang pinagkakaguluhan ng mga ano ngayon, mga bata ngayon? Gadget ng ML, tsaka TikTok, yun mga yan eh. Puro kalokohan lahat yan eh. Ha?
Minecraft. Gusto ko yung Minecraft, pinag-build. Pero yung iba doon, hindi na rin okay. Okay? So ngayon ako yun, katulad nga nun, kung yung anak ko nag-Minecraft, pero nag-build-build siya, okay yun. Pero wala na siyang ginawa, hindi na nag-aaral. Tama ba yun? So ngayon, si Paul, nakita niya yung mga taga-Athens, puro idolatry. Alam niyo ba idolatry? Mag sinabi idol, yan yung mga Diyos-Diyosan. Hindi naman Diyos, nilalagay nila sa isang lagayan para sambahin. May mga ganun ba? Di ba ang Diyos ay buhay? Hindi siya patay, hindi siya idol. So ba't sasambahin nyo? Kasi nga, yung mga kumikilos ang demonyo dyan, niloloko yung mga tao. Kaya sabi sa Bible, huwag kang gagawa, huwag kang set up niyan, at lalong huwag mong sasabahin. Pero kahit sa panahon natin, may gumagawa nun, di ba? Lagi tinatanong niya, meron ba kayo kilala niyan? Wala po. Pag Mayo, andito ka ba? Tsaka Oktubre. San Mateo? Dahil nga parada dyan, di ba? So bata pa ako, sumali nga rin ako dyan. Teacher pa nga kami dun. Hindi namin alam ginagawa namin, pero yung pala, nasa unahan ng parada namin, merong may San Pedro, may ano pa eh, merong San Pedro, merong Pedro daw, di ba? Hindi naman. So bakit pinaparada yung mga santo? Kasi sila hindi santo, hindi nila alam. Lahat ng ligtas, santo. Banal. Okay? So ito kaya nag-ano si Paul, parang di niya mapigilan yung sarili niya. Kaalis siya lang sa lugar dahil kinagalitan siya. Kailangan niya mag-preach. Kaya sabi dito, nakipag-dispute siya sa mga sinagog. No? At sabi doon, everyday yun. So ngayon, itong mga, by the way, sa Athens, may mga Hudyo din. Kaya may synagogues, may mga Hudyo. So parang sa atin, kaya sa mga ibang bansa, mga Muslim, may Kristiyano, ano-anong churches dyan. Diba? Sila yung ina-allow. So itong mga Epicureans, ito din tayo mabot dito, diba? Pag sinabing Epicureans, tsaka Stoics, ito yung mga maliliit na sekta ng mga Greek philosopher din yan. So, nababasa ko lang last week, nalimutan ko na. Pero yung ito, yung Stoic, naalala ko itong Stoic, ito yung mga ayaw nila ng konting pleasure. Okay? Kaya pag nasa, minsan tatawag niya, parang Stoic ka ngayon. Sabi nga, may nakakatawa na, hindi ka man lang tumatawa, nakik ka lang na kaganyan. Poker face. Alam niyo yung poker face? May nakakatawa. Ha, ha, ha. Oy, yung masarap ba yung ano? Sarap. Uy, nakakalungkot, may namatay tayong kaibigan. Ganun lang. No? So, ganun kasi iniiwasan daw nila yung pleasure tsaka pain. Ganun ang philosophy. So, kung yung Epicureans, nakalimutan ko eh. Kaya nga ilok-yok dyan. So, ito yung mga... Yan. And some said, what will this babbler? So, dahil nagpipreach si Paul, at may sinasabi pa siyang Jesus, okay, hindi nila kilala yun. Kung alam niyo yung mapa, di ba, medyo malayo si Jerusalem sa Greece. Medyo malayo. Lalo sa kanila nun. Hindi nila kilala to si Jesus. Okay? So, ngayon, ito yung sabi sa kanya. And they took him and brought him unto Areopagus, saying, may we know what this new doctrine whereof thou speakest is. So, yung Areopagus na yan, tinignan ko yan sa Wikipedia, parang isa sa place na medyo mataas. So, siguro yun yung parang, ano sila, dun sila pwede mag-usap. Okay? Parang may batong ang malaki dun eh. Tsaka yung Mars Hill, nandun yun. Okay? So, pero dahil sikat yung Mars Hill, meron actually monumento si Paul dun. Nakasulat yung mismong lahat ng ano niya. Itong mabasahin natin mamaya. Okay, maganda ba to? So in a way maganda kasi gusto siyang pakinggan. Okay? So lesson number one this afternoon, pag meron kayong pagkakataon, go. Okay? Kaya nga paghandaan nyo yung pananampalataya na tinanggap nyo, alamin nyo kung nangusto yan. Kasi ang hirap pag dyan dumating yung opportunity, mapapahiya ka pa, mapapahiya tayo pare-pareho kasi hindi mo inaral eh. So, quote ka ng quote, mali naman. Okay? So, yun ang lesson number one. Okay? Mabibigyan ka ng pagkakataon. Bakit? Kasi yung mga ibang tao, katulad nito mga to, sabi dito,
For thou bringest certain strange things to our ears. Eh, hindi ko kilala yung Jesus na yun eh. Pahinggan nga kita. May mga taong gano'n, di ba? Gusto nila, may mga bago lagi. Gusto nila makakita. Ayan, sabi dito, for all the Athenians and strangers which are there, spend their time in nothing else but either to tell or to hear something new. Yung mga pinagkakabalan ngayon, yung TikTok, tsaka yung ML, sila dati, wala silang gano'n, di ba? So, anong pinagkakabalan daw nila? Siguro, medyo maunlad na rin to eh. Kasi, di ba, itong time na to, sikat na yung Greece. Nagsakop sila ng Rome, pero still, ano yan, mayayaman yung mga yan. Wala silang magawa sa buhay nila, ano gagawin nila? So, yun nga, yung mga iba sa atin, puro ML, iba, TikTok, sila, chismisan. Pag may bago, ay, gusto ko yan, pakinggan ko yan. Ano sabi, tanong, tama ba yun? Kayo, well, may bagong religion. Kaya pakinggan natin yan. Ngayon, may bagong kulto eh, sa China. Naniwala sila, 1991 daw, dumating na si Jesus. Sa China. Sabi sa Bible, pag dumating siya, kita lang lahat ng tao. So, kulto yun, matindi yun. Okay, so hindi tayo dapat ganun. Ang lesson dito naman ay, alamin mo yung tunay, kasi sa mga bagay na patungkol sa Diyos, pag napatunayan mo na yon, sabi ng Panginoon, Jesus, wala nang iba, di ba? Wala nang ibang religion, wala nang ibang propetang darating, siya na yon. So, pag na-establish na natin yun, hindi natin papakialaman, hindi natin papakinggan yung mga kulto. Okay? Pag may bagong aral sila, alam mo na yung tamang aral, hindi mo na papakinggan yun. Pag sinabi nila may Mother of God, eh meron nang ano, Father lang, di ba? God the Father lang. Pag may sinabing God the Mother, alam mo na agad, kulto yun. Di ba? Pag sa Bible, si Kristo ay Diyos, pag sinabi nilang si Kristo ay tao lang, ay alam mo na, kulto yun. Naitindihan nyo ba? May mga bagay na okay lang kasi kayo, bata pa kayo, gusto nyo pakinggan lahat na pwede nyo pakinggan. Pero, pag puro gano'n na lang, paulit-ulit, basta bago, pakinggan natin, yung importante, nadi-displace sa buhay nyo. So tayo, mapapansin nyo, yung Bible, ito na, ilang taon na to, alam nyo ba kung mga bata ko, ilang taon na yung Bible, nasulat? Yung huli dito, syempre, nasa huli yan. Okay? Alam nyo kung gano'ng katagal na to? Itong mga salita na to. Sa National Books, ang daming bagong book, di ba? Tapos ngayong dati, nung nag-school pa kayo, yung libro nyo, edition, fourth edition, fifth, laging inuulit-ulit kasi nga kailangan i-update kasi may mali or may gusto silang improve. So wala masama doon. Pero itong Bible, hindi na kailangan improve. So how amazing is that? Itindihan nyo ba yung mga bata? Walang nang mali, anong improve mo? Wala na. So yung huling text dito ay sinulat 2,000 years ago. Imagine nyo ba yun? Yung pinamatanda sa inyo, ikaw ba? Kuya Nathan, 11. 12 years ka pala nabubuhay sa mundo. Si Kuya, ilang taon na? 12 din. Si Crystal? 10. Mas bata ka pala. Si Pamela? 12 din. Na-imagine mo ba yung 2,000 years? E, times mo lang, di ba? Ano yung pinaka nung memory nyo nung bata? Ako naalala ko mga 4 years old, 5 years old na ako eh. Hindi ko naalala, 1 year old ako, 2 years old. So 40 na ako ngayon. Medyo na-imagine ko na yan. Okay? So, agal nun! Ibig sabihin, hanggang ngayon, andito pa rin, imprint pa rin yung mga librong walang kwenta, hindi na yung binabasa. Hindi na rin piniprint kasi wala nagbabasa eh. Pero yung Bible, 2,000 years ago yung pinakabago. Diba? Galing, diba? So, bakit? Kasi di natin kailangan ng bago. Na-establish na yun ang salita ng Diyos, yun ang gusto ng Diyos sa buhay natin, hindi na tayo mapauso ulit, diba? So, napaka-amazing ng Bible pag inag-aralan pa natin ito. Umatin kayo ng mga Sunday morning, okay? Mag-aaral natin all about the Bible. So, yun ang lesson doon. So, then Paul stood in the midst of Marcel. Ito na, mag-uumpisa na mag-preach at mag-teach si Paul. Okay? So, una niya sinabi, sabi dito, ye man of Athens.
So, anong lesson doon? Dapat ina-address mo yung tao. So, napansin nyo, nakakita na ba kayo ng, ano, parang nag-preach? Dati ako, Catholic kami dati. So, ano yun, walang pakailaw sa, ano, nakikinig. Yung mga tatakbuhan doon, mga bata, yun. Mas parang yung sinasabi yun, parang alam na alam yun, eh. Parang, ano na eh, monologue, kinabisado na, ulit-ulit. Does it matter kasi? Nasa pakailam eh. Pero kayo, bakit naasar ako pag may natutulog? Hindi nakikinig. Kasi para sa inyo to eh. Diba? Walang say-say yung ginagagawa ko dito. Pinagsasasabi ko, bawat kataganyan, tinatanim ko yan sa utak nyo. Walang isang ano dyan na kinabisado ko lang. Uy, linggo na naman. Kasalita akong 30 minutes, 40 minutes. Sige lang, salita ako. Diba? Kung ano na lang yun. May mga ganun, di ba? May mga ganun pa kayo teacher. Nung may dati, may mga ganun kami teacher. Eh. Basta na lang. Hindi naman natuto yung mga bata. Sige, alis na kasi bayad siya eh. Pumasok siya, hindi. May matutunan yung bata, hindi. Bayad siya. Ganun yung mga yan. Oh, isanda lang ka pa. Eh, sige, mong inaantok mo. Pagod ka sa mga ganun. Nakakalaro. Sige, sige. Makinig kayo, Neil, ha? Para hindi kayo tukin. Kapatawa na nga ako dito, eh. Okay, I perceive that in all things you are too superstitious. So, bukod sa in-advise niya yung mga tao na kausap niya, dahil hindi siya nagmo-monolog doon, kinakausap niya, sabi dito, naintindihan niya pag sinabi perceive. So, inoobserbahan lang ako, inoobserbahan ko kayo eh. Sabi ko nga sa inyo lang mga Sunday, di ba? Umpisa pa lang, bata pa lang kayo, ganun siya sabi ni Pastor eh. Alam niya na agad itong batang to, pagpapalain to ng Diyos. Alam niya agad yun eh. Kaya mag-focus siya din doon. Pero yung mga walang pakialam, mga bastos pa, parang ano yun, nag-pray mo pero, diba? Parang hindi malapit yung loob mo doon. Parang nakikita to, wala to. Mawawala lang dito sa church. So, ang pangit, diba? So, ganun yung mga pastor din. Kaya dapat ganun kayo, mga bata. Alam nyo ba yun? Isang tingin mo pa lang. Ito, may pag-asa to. Ito, wala. Ito, seryoso to. Ito, ligtas talaga to. Ito, kunwari lang to. Ito, balga-balgada lang to. Si Paul, ganun eh, nakita niya. Itong mga to. Napaka-superstitious. Ano ba yung superstitious? Pag sinabing superstitious, yung mga naniniwala sa mga superficial na bagay. For example, ito, bigyan ko ng example ha. Yung mga matanda, ano yung mga, ano pag yung Tagalog superstition? Pamahiin. Uy, may black cat, may pusa, dumaan, ako malas. Ay, umuulan, sabay araw, ano yung sabihin daw nun? Kinakasalating bala. Okay, tama na. Totoo ba yun? Pero narinig natin, inuulit-ulit yung kasunungalingan. Diba? Hindi ko makakalimutan yun, ano yung tigbalang? Kaya ngayon, pag umuulan na ito, kinakasalating bala, ano ba yun? Wala naman tino, totoo yun eh. Ito, magpapasko. O, sino no? Ngayon, sa tinuro sa amin ni Sir Kipin. Ah, tama ba yun? Mali, yun. Okay. O, magpapasko, ang daming superstition. Ano yung superstition sa Pasko? O, mabait ka, para si Santa Claus, bibigyan ka ng regalo. Maling-mali yun, di ba? Regalo, walang bayad, walang kondisyon yun, walang kapalit yun. Sasabihin mo, reward yun. So, hindi regalo. Una yun. Maling-mali kay Santa Claus. Una, walang Santa Claus. Pangalawa, lalaki ba yung babae? Bakit Santa? Tapos, bakit? Naniniwala ba kay Santa Claus? Sino naniniwala kay Santa Claus dito? Di ba, minsan, pag tinuro kasi sa'yo, ay, Santa Claus, bibigyan ako ng regalo. Eh, nakita mo sa mall, may isang Santa Claus. May payat, may mataba, may... Ang dami pala Santa Claus. Siguro hindi totoo to, di ba? Malama, hindi talaga.
Okay, so yun, pag lumalay kayo, naiintindihan kayo na hindi totoo yun. So, dapat maging perceptive din tayo. Amen? Ganun yun, maging matalino kayo. So sa church dito, dito especially sa Baptist Church, walang bulahan dito. Okay? Puro Adan tayo, puro salita ng Diyos. Hindi tayo magbubulahan dito. Yung mga hindi tumatagal dito kasi iba yung gusto nun. Ibang bagay, hindi katotohanan, hindi na gusto i-please ang Diyos. Pero kayo, kahit bata pa kayo, lagi ko sinasabi sa inyo, ang mas importante sa barkada nyo, ako nga, yung kwento ko, alam niyo naman, wala si daddy dito. Alam niyo yung kwento ko? Dati, Catholic kami. May nag-share sa akin na salita ng Diyos. Invite ako sa church. Catholic ako eh. Paano yun? Pero sir, nakinig lang ako. Kasi medyo matanda na ako, college na ako nun eh. So isip-isip ko lang, hindi nyo ako maluloko. Ganun ako. Oo. So yun, naloko din de. Ibig sabihin, na ano ako sa katotohanan. Amen? Nakita ko, totoo eh. Ba't ako tatanggi? Tama? So ganun dapat kayo, mga bata. Perceptive kayo. Tapos hindi kayo superstitious. Huwag kayo maniniwala sa mga, sabi din sa Bible, old wives' fable. Eh. Bakit kaya ganun? Kasi nga, yung mga babae minsan, walang magawa. Sa halip na paglingkuran yung magluto ng masustansya, bibili na lang ng luto na. Natanong nga si Gerald yun, dami nyo, hindi na lang kayo magluto. Bibili pa kayo ng ulam. Bagay, masarap siguro sa labas. Pero yun nga kasi hindi natutuwan minsan yung mga babae na dapat sustansya yung niluluto nyo. Ngayon, kung puro bili ka na lang, ano mangyayari sa'yo? E di just misa na kayo kasi tapos na kayo magtatabaho agad eh. Yan. So yung mga yun, kaya madalas nanggagaling yung mga ganyang kasabihan sa matandang babae. So hindi naman laging kailangan ganun tayo. Kasi yung Joan, ganun. Pag ikaw busy ka, mga babae especially, observe mo yung mga anak mo, i-guide mo. Yun ang sabi sa Bible. Pag nakikita mo yung mga anak mo, salamat si Sean, iniwanan dito si Sean. Nakausap ko kasi yan, si mama mo eh. Binalikan ko pa yan kasi hindi kami natapos ng una. Diba? O sige, nasan ba si Ate Virus dito? Wala, o, binalikan ko ulit. So mukhang totoo naman. Naligtas nga si mama mo. Tanong mo siya, Nay, sabi ni Pastor, ligtas ka ba daw ba? Tanong mo lang para maalala niya. Okay, pero I believe kasi tumanggap siya sa Panginoon. Niligtas yun. Diba? Ito na. So, sinabi ngayon ni Paul, ano yung napansin niya? Bakit niya nasabing kayo ay superstitious? Mali yun. Ano yung nakita niya? Sabi dito, nung ako'y dumaan, nakita ko yung inyong devotion. Ano yung devotion? Ibig sabihin, napaka ano niya dyan. Uy, wala na bang kandila si Santo, ano? Santo Lucia. Lagyan mo ng kandila. Lagyan mo ng bulaklak. Lagyan mo ng, ano, linisan mo. Yung mga Diyos-Diyosa natin, linisan mo. Ganon sila eh. Pero ito yung matindi, sabi doon, bukod doon sa ibang Diyos-Diyosa nila, sabi dito, merong isang altar at nakasulat to the unknown God. Ganda niyo ba sa Tagalog? Okay, so kung sakaling ito, kilala natin itong Diyos, ito yung Diyos ng ani, ito yung Diyos ng araw, ito yung Diyos ng ulan. Dami nilang Diyos-Diyosa eh. Ito yung Diyos ng mga sa gera, yung mga ganun yan eh. Yung ilala nyo, ito yung Diyos ng dagat, okay? Manood lang kayo ng Marvel, tsaka ang DC, maano eh. Ito ang God of Thunder, sino yun? Ito yung Diyos ng mga patay. Hades. Ito yung Diyos ng kidnat, ano-ano, yung kalokohan, di ba? Eh kaso parang may ibang Diyos pa hindi natin kilala, kaya sinabi nila, to the unknown God. Para sigurado, yun ang sabi na yung preacher eh. Kaya nakikita ko dito, parang kasi I believe, kami ang sasabihin niya din dito, kung ikaw, nilikha ka ng Diyos, di ba? Alam mo, hindi ka lumikha sa sarili mo, alam mo, pag datanda mo, alam mo, hindi naman pala yung nanay ko gumawa sa akin, tatay ko eh. Di ba? Alam mo na yun eh. Sino gumawa sa akin? Sino gumawa sa puno? Sino gumawa sa bundok? Pakalalaki niyan. Ha? Lupa, earth, araw. Hindi gawa ng tao yan. So in a way, ramdam niya, sabi sa Romans 1.
Yeah, for the things that are, natin na, they're created, 18 ba yun? For the wrath of God is revealed from heaven against all godliness. Yeah. For 20, for the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made. Naintindihan natin na tayo nilikha, may lumikha sa atin. Sino to? Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Okay? So tayo ay walang excuse. So alam natin na kaya pag binalikan natin yung text natin, sino yung sinasabi dito unknown God? E di yung nararamdaman nila na merong tunay na Diyos kaso hindi natin siya kilala. Hindi yan? So ganyan kayo mga bata lahat. Alala niyo yung kinakwento ko lagi sa inyo, Kwen, di ba? Ilang klaseng tao, lahat ba ng tao anak ng Diyos? Hindi, so tatlo yan. Yung iba, anak ng demonyo, ito wala ng pag-asa. Maligtas, sa impyerno agad yan. Okay? Yung pangalawa, ito yung karamihan ng tao. Yung mga hindi pa anak ng demonyo, hindi pa anak ng Diyos. So, paano tayo mapunta sa langit? Kailangan maging anak ng Diyos. Okay, maganda yung mabait, pero hindi na magliligtas sa'yo. Kasi lang ka ulit, ha? Kasi lang naman si Harvey? Hindi pa. Hindi pa, okay. Madami pang iyawa, one-on-one, no? One-on-one ko kayo sa Sabado, pwede? Magtukpukan tayo dun, ha? Pwede kayo sumama ulit, itong mga to, pero na maganda sa umatend kayo sa funeral, eh. Maalala niyo yan, okay? Okay, lalo pag umatend kayo ng umaga, kung sakali di ka na tayo magkita, okay? So, to the unknown God sa kanila, pero, sabi ni Paul, whom therefore you ignorantly worship, Him declare I unto you. Sa Tagalog, hindi nyo siya kilala. Ako, kilala ko siya. Isasabihin ko sa kanya. Sasabihin ko siya sa inyo. Papakilala kong Diyos ngayon. Gusto nyo ba yun? Kung hindi nyo kilala ang Diyos, papakilala ko sa inyo. Eh, ikaw lang ba nakakilala? Eh, kilala mo ba? Yung ba, ganun. Kaya madalas tanong natin sa ibang tao, ligtas ka na ba? Kasi nyo pwede sabihin, Kristiyano ka ba? Kasi sa buong buhay ng mga Pilipino, sinabi, Kristiyano na sila, bata pa. So, mali. Hindi ganun ang tamang approach. Okay? So, sa konsensya tayo nag-a-appeal. Yeah, yun pala yung isa pang napansin ko dito. Sabi, bukod sa ina-address na yung tao, alamin mo yung tamang approach sa tamang tao, sa tamang pagkakataon. Okay? So, sabagay sa inyo, hindi nyo paano yun. So, mga ito, mga nag-aaral ng soul winning. Ganun po tayo. Si Paul, ganun. Si Jesus, ganun. Ganun tayo dapat. So yun, ipapakilala niya na ang tamang Diyos. So nag-umpisa siya. Diba? Matulad dito mga ito, pag may bago tayo, tinatansya ko, ano ba itong alam nito, ano hindi nila alam. Kaya nag-umpisa si Paul sa umpisa, sa pinaka-basic. Sabi yun, God that made the world and all things therein, seeing that He is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. So, mabilis lang, no? Kasi iba nga, bakit may mga temple? Ba't may mga temple? Kasi ito, dyan tumitira ang Diyos. Diba? Hinira niya agad yun kasi maling-mali yun. Parang tayo, pag nag-soul winning tayo, yan, tatanungin natin. Alam natin yung mga hindi naintindihan ng tao. Sinurvey na natin yan. Pag-Catholic yan, alam mo na ang hindi yan ligtas. Okay, karamihan. Pag alam mo iglesia ni Manalo yan, alam mo, maling-mali. Tao lang si Kristo pa sa kanila. So, i-address mo yun. Kailan lang, may sinira na akong bading. Hindi naman totoong bading siguro, medyo gano'n na. So alam ko, kailangan niya marinig yung dapat niya marinig. Makinig kayo, baka may mga bading sa inyo dito. Yung mga bading, madaldal yan, ha? Oo. Oh. Nakita na ba yung bading? Sa TV, di ba? Daming bading, eh. Oh, kaya huwag kayong bading, huwag kayong madaldal, ha? Saglit lang to. Prince. Prince ka pa naman. Baka maging princess ka. Nasa na ako, nawalaan tuloy ako. Yan, yung Diyos. Yung mga temple, okay? So, sasabihin ng iba, ipagandahin natin itong temple natin, para yung mga church, ganyan yan eh. Mag-gasto sila napakalaki doon sa church. So, kailangan maganda. Maganda naman yung maganda. Diba? Pero yung tipong ang turing mo doon, kasi yung ano, lalagyan pa ng ginto, nagaya yung pang Israel dati, hindi naman nauso yun. Okay? So kasi, kaya in-address niya ang Diyos, hindi naman tumitira dito sa lupa, tumitira ba siya dito? Sabi sa Bible, tapakan niya lang to eh. Alam niyo ba yung tapakan?
Itira ka ba doon? Hindi. Kung kailangan mo lang tagpakan, tatapakan mo. Ganun. Ibig sabihin lang, no? Mababaw ang earth para sa Diyos. Ha? Makinig. Makinig. Kaya niyong intindihin to pag makikinig kayo. So, ang Diyos ay ginawa niya lahat, tapos titira siya sa kung anong bahay yan. Hindi. Titira dyan. Ginawa niya nga lahat yan eh. Kahit ano mo yung malaking dagat, malaking bundok. Ako, yung mga wallpaper ko lagi, maganda eh. Mga talagang, pag nakikita ko yun, talagang namangha ako eh. Paano, bakit yung isang bundok, puro lupa, yung isa, puro bato. Kasi yung ibang bundok, nasa gitna ng dagat. Anong nangyari yun? Ang Diyos lang ang gumawa nun. Yan ang unang pinaintindi niya. Ang Diyos ang gumawa lahat niya, hindi siya titira dyan. So, kahit pa paano, nagkakaroon ng idea yung mga tao. So, kayo nandiyan, ganun ha. Kilala niyo na ba ang Diyos? Sino ba ang Diyos? Pwede mo ba siya, anong height niya? Wala siyang height, di ba? Wala nga siyang physical appearance. Ang Diyos Ama. Okay? Saan na yan? So, siya ang Diyos ng langit at lupa, hindi siya tumitira dyan. Neither is worship with man's hands. Kaya iba, palakpakan natin ang Diyos! Lakasan niyo ba para matuwa siya! Yan yung example lang nga mali eh. Hindi, okay lang yun. Mabata pa. Pero pag di ba ganun yung iba? Sa atin, kapalakpakan din tayo minsan-minsan. Pero iba ganun eh. Eksaktong-eksakto dito, di ba? Ganun ang ginagawa ng mga tao, ignorante, sabi niya. Hindi ganun ang pagsamba sa Diyos. Paano mo sasambahin ng Diyos? Sabi niya sa John 4, ano daw? Worship Him in spirit and in truth. Sa katotohanan, pag inaalam mo yung totoo, ginagawa mo yung totoo, tinuturo mo yung totoo na siya na nalululati. Tsaka natutuwa siya. Amen. Kaya ngayon kayo, nag-aaral pa lang tayo, nag-umpisa pa lang kayo. Alamin niyo yan. Hindi tuwan-tuwa si Pastor, basta okay din yung umatid kayo, pero, ayun nga, malakasan ang sigaw. Lining! Yeah. So, umpisa, okay din yung parates, mapamilya ko sa kanta, pero hindi pa doon natutuwa ang Diyos. Kasi mababaw pa yon, okay? Okay, bata pa kayo eh. Pero, okay, tuloy natin ha. Kasi sabi dito, as though he needed anything, meron bang kailangan ng Diyos? Okay, pagandahin natin ang bahay ng Diyos. Para matuwa siya. Hindi nga siya tumitira dito eh. Ah, bigyan natin siya ng ano, pagkain. Tama ba yun? Hindi nga kailangan ng pagkain ng Diyos eh. Ano pa? Ano yung ginagawa sa kanya? Yan, dinadamitan ng ginto para matiwa ang Diyos. Diyos-Diyosan yun. Hindi yun ang tunay na Diyos. So, walang kailangan ng Diyos sa... So, sinasabi ni Paul dito, dapat makilala natin siya. Masabi niya, seeing he giveth all life and breath and all things. Inulit lang yung kanina, siya gumawa niya eh. So, kung kilala niyo yung tunay na Diyos, hindi siya yung paglilingkuran mo ng... Yun niya, dadamitan mo siya, lalagyan mo siya ng bahay. Maling-mali, okay? And hath made of one blood all nations of men for to dwell on all the face of the earth and hath determined the times before appointed and the bounds of their habitation. Medyo mahaba. Ulitin ko isa-isa, mga bata. Tayo daw, ilan ang bansa alam nyo? Ilang nationality alam nyo? 15. 15, ano yan? Pilipinas, China, America, Japan, USA, America din, Germany, Yemen, ha? Israel, Shan, Thailand, ayan, si Quen, Dubai, dami pa hindi nasabi, ha? Korea, Hong Kong, Korea, Sapa, ano Sapa? Ha? France, Japan, Spain, Cristal. Ano pa hindi na mention? Japan. Inigo. Pugat daw sabi niya, pugat. Japanese, yun yung sikat kasi, di ba? Alam pa ba kayo ba? Japan.
Spain, Scandinavian, Canada, Brazil. Tapos na, United States, America, Argentina, Scotland, England. Tapos na yun eh. Di ba iba kinakabisado yun sa school eh? Pero hindi mo yung matatapos kasi nadadagdagan pa yan eh. So, ang gusto ko lang sabihin dito, yung iba, nagpapagalingan sila. Magaling yung mga Hapon. Alam mo ba sabi ng mga Hapon? Sila yung pinaka-advance. Kasi yung mga European daw, di ba? Nakapal ng bigote. Eh, nabasa nila yung ano ni Darwin. Kami yung pinaka-evolve. Biluin mo, kami yung talaga yung konti lang bigote namin kayo. Mga unggoy kayo. Nakapal ng ano nyo. Dami yung buhok. Eh, natalo sila, di ba? But anyway. Kasi sino magaling? Pinakamagaling? Ako. A nation? Ha? So, sa ngayon, ganun kaso, halo-halo naman Amerikano, di ba? Pwede ka mag-migrate. So, hindi tayo dapat nagtatalo, yun lang gusto ko sabihin dito, at gusto sabihin ni Paul. Ang gagaling yung mga Grecian kasi to, mga Athenian. Kala nila sila yung pinakamatalino, kaya yayabang yan. Anong tawag sa kanya kanina? Anong tawag sa kanya? Bubbler. Okay. Bubbler. Anong tawag sa kanya? Yung sabihin, yung daldal mo, parang blablabla. Anong pinagsasabi mo dyan? Yan. Pero actually, si Paul pala yung nakakaintindi. Kaya sinasabi niya dito, hindi mo kailangan maging mayaman, mayabang, dahil lang sa iyong nationality. Kasi ang Diyos ang nagbigay niyang lahat. At yung isa lang ang dugong pinanggalingan niyo. Puntaan dito ha, mga bata. Kasi may mga magtuturo sa inyo, ito yung mga nation na may royal blood, may mga matatapang mga Pilipino. Ito ba yun? Yan ay totoo, in a way, hindi rin. E, isa lang yan. Okay? At ang Diyos ang gumawa nun. So, wala tayong pride-pride dapat ng ano, Pilipino ako, pabansa ako si Pacquiao, kami ang pinakamagaling. Pupusta ka pa dyan. Tuwan-tuwa sa iyo yung mga producer niyan. Hindi mo kailangan gawin yun. Ang basketball, ganun din. Ah, ganun-ganun-ganun-ganun. Kasi kalahi mo. Hindi, sabi-sabi sa Bible, isang dugo lang yan, pinanggalingan natin. Okay? Sabi nito, and have determined the times before appointed, pag sinabi before appointed, matagal lang inalam. Or, sinet. Ang Diyos ang nagumawa niyan, at bounds of their habitation. Siya nag-divide-divide yung mga bansa. Siya nag-divide-divide. Diba, ito, pag tinitingnan ko yun, para ibang bansa kayo eh. Double. Double. Ito, mukhang ano eh. Pagkain yun. Tinitingnan ko si Nathan, mukhang ano, Indiano na. Diba? May lahi ka ba Indiano? O yan? Dahil si Superman yun. Espanyol. Espanyol, pwede, no? Superman daw, sabi ni Adrito. Ito si... What? Si Neil, hindi. Ito si Prince, mukhang ano eh. Si Jungkook. Si Sean, ito. Nakita si Sean, mukhang ano ito eh. European. So, napansin nyo ba? Ibig sabihin, walang halo-halo na tayo. Therefore, di tayo dapat magyabang sa harapan ng Diyos sa ibang tao. Okay? Kaya sabi nito, that they should seek the Lord, kahit sino ka pa, ano nationality mo, alamin mo, kilalanin mo ang Diyos. Sino ba siya? Ilalagay na ba ang Diyos? Sino siya? Jesus. Ano siya? Ano pa? Anong gusto niyang gawin sa buhay mo? Yun, may hindi ka pa alam, di ba? May alam ka, pero may hindi ka alam. Masabi lang dito, alamin natin, kilalanin pa natin siya. Pag sinabi mong tao, kilala ko ito, kilala ko si Mrs. Ano, mahilig to sa sapatos, saka sandals, saka sa mga skirt. Alam niya, dito siya pupunta, ito yung ayaw niyang pagkain, ito yung gusto niya, di ba? Yun ang pag sinabing kilala ko siya. Kaya dapat ang Diyos, alamin natin yung gusto niya, alamin natin yung ayaw niya, huwag natin gawin yung ayaw niya, di ba?
Sabi daw, if haply they might feel after him. Ibig sabihin, kaya nga sabi kanina, unknown God, pero kaya mong kilalanin yan eh. Kaya mong kilalanin yan. Yung feel na sinasabi dito, yung mga minsan sinasabi natin, naramdaman mo ba yung sinasabi ko? Naramdaman mo yung gusto ko sabihin? Kaya sinasabi natin ganyan, di ba? Kasi pag nalalaman mo yung ibang sinabi niya, hindi mo alam lahat, pero parang alam ko na kung saan pupunta to. Amen? Amen. Kaya yung mga pag nag-solving tayo, yung mga ibang tao, yung iba pumupunta, di ba? Uy, pastor, ano ba yan? Diba? Pero iba naman, umiiwas. So, alam na nila kasi kung saan pupunta yung usapan. Kaya sabi dito, dapat makilala natin ang Diyos. Amen? At pagkilala natin siya, unti-unti, pumunta tayo papupatungo sa Kanya. Okay? Kasi sabi nito, though He be not far from every one of us. Yan yung medyo mysterious eh. Dapat daw, isik natin siya, hanapin natin siya, pero actually, hindi siya malayo sa atin. Anong sabihin nun? Ibig sabihin, malapit siya and yet malayo siya. Minsan, andyan na siya. Kaya sabi sa Bible, ang Diyos ay nasa lahat ng dako. Alam niyo ba yon? Hindi mo siya kailangan hanapin. No? Punta tayo sa bundok para makilala natin ng Diyos. Hindi na kahit andito ka lang, basta meron lang preacher, pwede mo siyang makilala. Amen? Sa Diyo yung Bible, makinig ka lang. Yung pag hindi ka nakinig, wala. Wala talaga. Kaya yung iba, para sa ibang tao, yung Diyos lagi malayo eh. Sana hindi kayo ganun. Amen? Gusto yung ba lumayo sa Diyos? Sinong gusto mapalapit sa Diyos? Makinig kayo lagi ng salita ng Diyos. Amen? So, dyan ang muna natin tapusin. Chelsea, wala na nabutan. Sino yung bago? Chelsea. Habaan pa natin ng konti. Basta yun lang yun. Yung, di pa natin matapos yung ano ni Paul kasi napakalalim nito eh. Pero sino ulit yung bida sa ating kwento? Si Paul. Sino si Paul? Wapo tayo nung bawalas. Dati, di ba? Dati. Galing ko ah. Dati, nakulong. Tama. Pero naglikod na ngayon siya Diyos. Ano na siya ngayon? Mabait. Mabait, matapang. Ang pinipreach niya, naumawa ka niya. Hindi nagmumura, hindi makulit. Pero matalino din siya, nanatili yung katalinuhan niya, ginagamit niya sa Diyos. Ginagamit niya para sa paglilingkod sa Diyos. So, sana ganun kayo, kaya tinatsaga namin kayo. Minsan naasab din ako sa yung kulit niyo eh. Kaya pumupunta kayo dito, no, tuwa rin ako. Kasi siguro itong mga to, gusto mong makilala ang Diyos, di ba? Hindi para manggulo dito. Kasi itong mga to, marunong na to eh. Pero ngayon, kayo yung focus ko, di ba? Kasi especially lalaki, yun ang gusto ko. Yun ang mga future na preacher, di ba? Ganun din lahat ng soul winner. Amen? Sige, may question ba? Anong? Ito, si Reg, medyo ano na yun to, active. Ayan ha, sila ano. Yayain nyo lang lagi kayo dito. Anong services natin? Sunday morning, Sunday afternoon, Thursday afternoon. Punta lang kayo dito, tsagayin ko kayo, ha? Meron kayong Facebook, chat din tayo. Sino yan? Ako hindi na. Ako mag-open. Bakit? Ako mag-open. Open ka na lang ulit. Walang internet. Kailangan load. Eh, libre yan ano. Diba? Diba? Pero mag-ingat kayo dyan sa Facebook. Kaya nga, pinuturoan kayo. Sige, let's pray. Makakanta pa tayo. Lord, maraming salamat sa mga batang ito, Lord. Sa inyong salita, patotoo ng inyong lingkod na si Paul, Panginoon, na dating loko-loko. At nakikita namin dito, Panginoon, katapangan niya, matalino siya, ginagamit niya sa inyong gawain para mas maraming makakilala sa inyo, maligtas to the point na nililis ng kanyang buhay sa gawain, Panginoon, na ma-inspire kami sa kanyang gawain, sa ginawa niya, sa kanyang mga methods din, Panginoon, kung saan siya nagkamali, hindi namin gayahin saan siya tama. Gayahin namin, Panginoon. So, kayo pong malalati sa mga buhay namin, sa mga ginagawa, pag-aaral at application ng inyong salita, Panginoon. Kayo malalati. In Jesus' name we pray. Amen.